Ito yung unang ginawang C6. Tapos ito yung pupunta sa Timberland. So, first time ko ulit nakapunta dito ah. So, sementado na siya. At meron na mga nice. Bilis si Kuya. Nice. Wow! Na-impress naman ako. Ang lapad oh. Ang lapad. Ang lapad. Tapos solar lights. Sementado. Nadaanan namin dati na nice. Nice. Sir, extension na na project ng C6. Ito po, andito po, extension na to. Ito po. Ito na yun, oh. Opo. Kailan po, daragal ko na hindi naglakad dito eh. Kailan po ito nasimulan? Nung mga year? 2023? Mga 2022, bago ito. 23. Ito, ano lang to, 2020 pa lang to sinimula. 24. Oo, ang ganda, no? Saka may ilaw na, no? Oo. Ano, ganda. Hindi kasi di ba dati putik to? Putik ka ng gandun. Oo. Pwede na maglakad pala dito. Kapatid, pwede naman nakatid dito. Yung madaling araw nyo sa natulog. Dahil namamat. Oo. May ilaw pa ito ng madaling araw. Ayos. Ano yan, yung solar? Wala, oo nga. Na-impress ako. Tsaka magkakalapit. Oo. Ayos. Ganda. Maluwag. Maluwag. Oo, to. Maluwag yung yung walking path. Marami nagja-jogging na dito pag natin Ayun. Tagal ko hindi na kasi na na treatment ako kaya hindi ako nakapamilabas-labas. Naglalakad-lakad din kayo. Kaya nga eh. Ito ngayon alam ko dito na lang ako pupunta Oo. kasi pwede na to oh. Safety na yan, kaya na may ilaw na dito. Okay. Pero ito gumagana na po. Wow. Gumagana na yan. Solar lahat yan. Yung Okay. ano pa yan. December pa na nagkaroon na yung ilaw na yan. Wow. Yung sa November 1 niya yan. Bago mag-December, meron na ito. Meron na ayos. Dahil nahabol ka ng November 1. Wow. Tapos may security rin. Ibig sabihin may nagbabantay din dyan. Meron din. Saka hanggang alas 10 nga lang. Din, okay. Alright. Doon, lalagyan din ang ano yan. Lalagyan din yan. Doon. Oo, lahat. Susunod na nila yun. Okay, sir. Tapos yung project nila dito yan. Ayos. Ganda, sir. Sige, thank you po. Ito tayo. Ang cute. Yeah. Tatanda ko na kaya wala pa na ako dito na puro treatment nga pala ako. Kaya hindi ko to alam. So, diba? Oh. Ang ganda no, dating putik. Ganda pala yung putik. Pwede nang lakaran. Ay, ganda. Wow na wow. I'm impressed. I'm impressed. Araw-araw pwede na tayong maglakad.
Sa ano, dating putikan. Sementado na. Wow. O, diba? Dinagyan pa nila ng daan kahit, diba? Yan, kalat normal kasi pero at least diba? O, kunyari kung may kalat man, minimal, alikabok, diba? Hindi pa sobrang lala, diba? Diba? Minimal pa yan eh. Pwede, diba? Pwede pang linisan. Di sa lapad ng sidewalk. Again, malapad ang sidewalk. Yung quality, okay. Hindi siya katulad ng Quezon City or ng Marikina. But, pwede na. Diba? Pabor naman yung paa. Nararamdaman ko lang yung mga ganyan-ganyan. Kaya kasi anti-slip din yan eh. Diba? Sa 2024 na-open nila to. I mean, so ito yan, hanggang dito. Okay, hanggang dyan. Putol, but not bad. I mean, not bad. Not bad. Super not bad. Oh, diba? Ang gundo. Makinis kasi kaya nagagandaan ako. Diba? Hindi man siya PWD. Pero pwede mo ditong idaan yung wheelchair or whatever. Dito. Kasi lapad naman eh. Diba? Yes. Yan na to. So wala pa dito yung LED. Pero kung may pass na rin naman na ilalagay nila eventually. Whoa, what's that? Oh, may daanan papunta dun, no? Ano kaya yun? Not sure. Ayun, no? Oh, ayun. Ayun, no? Ayos. Wow. Tingnan natin kung some areas lang. Ayan. Ito hindi pa. Hindi pa tayo kumita. Hindi pa ito tapos or nagsisimula. Ito kasi tatakto ng mga pabundok, even dun sa Tanay, sa Marilake. May mga ganito pwedeng upuan. Nice, diba? Yung papunta Estancia de Lorenzo. Parang dahil di pa kapag parang gusto nyo pang maglakad na paa.
Pero mga last year lang po. Lahat, halos lahat. Opo. Okay. Tapos continuous nila ginagawa. Diba? Imagine mo na last year lang nila sinumulan. Diba? May open pa sila. Kasi dati dito ano eh. Parang tabing ilog. Yung parang patabing ilog tong area eh. Siguro ito, tinayuan na lang nila dito. Yan, tinayuan na lang nila. Dahil nga, syempre, highway na. Diba? Yun ito yung sasabi kong ilog. Yan o, ilog. So, nilagyan nila ng parang dike. Yan, parang dike. Wala to nun eh. Tapos, natatandaan ko, parang ganito yung dito lang. Sabi ko. Diba, ilog. Tatandaan ko siya. So, inayos nila. Parang medyo lumapad ng konti. Oh. Nagtatanim sila, which is good. Diba? Nagtatanim sila dyan ng mga crops. Dapat naman talaga gawing tariman na crops. Ito. So, perfect pa. Pero, I mean, last year lang. Diba? Last year lang. Oh, diba? Oh. Malalaki naman yung, diba? Malalaki naman yung training. Oo. Ayun o. Ayun. Mga tao nagkakalat pa rin. Pero, may sidewalk na sila. Oo. Nagkaroon yung community nila dito. Ito pa yung mga old school na ano. Ganito noon kami sa mga 86, 88 nung nandito kami sa San Mateo. Ganito yung itsura ng mga nakikita kong bahay. 88 hanggang mga 90s yata. Mga lupa ang bahay. Oh, diba? See? Ginagawa pa din. Oh, stick. Continuously nagainan pa rin. Yeah. Diba? Inan. Oh, diba? Continuously to those for ay, parang ata. Kanina mo pa. Sa? Swim? Parang sa ala, ano yung ano? Ano ba dito? Sa government? Swim lang siya. Ano ba yun? So dito, wala pang sidewalk na malalakaran. Ito ba, ngayon wala nakita to. Nagtayo siguro sila dito. Hindi ko lang napansin kung yeah, ito na area na to. Bakit nalalagyan nila mga malakas? Malalaki. Siyempre sa gilid tayo. Pero hindi tayo mahagip. Siguro ito yung sinasabi ng isang vlogger na may nagbago. So, sa mukha na. Ito, yan. Ito. Di ba mga drainage? Di ba? Drainage. Di ba? But, for now, same pa rin to. Yung area na hindi pa nagagawa itong
tulay. Yan. So kung dadaan ka, sa gilid ka pa rin. Kasi delikado. Kaya mo muna ang mga so far ito, simula nung nalakad ko to, same pa rin yung itsura niyan. Ayan, same pa rin. Ayos, ito yan, bago to. Yan, pag naano nila ng mga drainage sa gilid, paglagay. Bago to. Pagbabago. Isa pang ilog na nakikita ko doon nadadaanan. So yeah, siguro yung isang nakita ko doon, yun yung bago siguro sa paningin ko kasi open na siya. Ayan, so hindi sila nagtatanim tinataniman ang initin. And ganyan pa rin siya. Though, dyan nila pinark yung mga gagamitin sa drainage. Ayan na to, yan. Yan ang San Mateo noon. Lupa. Ganyan kami noon. Yan, ganyan kami maglaro noong 88. Sa lupa, ganyan mga tindahan. Ayan, ganyan. I don't know kung i-develop nila to, pero sayang yung mga puno eh. Sana may mga protected areas pa rin. Para marami pa rin puno. Dito kasi, ito noon yung dinadaanan namin. Lupa lang. Kaya, so ito yung sidewalk noon. Sa mali ka book. Normal. So hindi ka pwedeng tumawid sa kabila kasi two-way. So isa pa lang yung nadadaanan mo dito na sementado. So alam kung 2022 or 2023 na nagsisemento na sila nito eh. Kung 2024 nila yung ginawa, I believe by 2025 matatapos nila to. Buong vicinity, buong area na to. So, okay. So, paglampas ng tulay, and so, meron na ulit na solar. And may solar na ulit siya here, hanggang doon sa dulo yan. So, may solar kasi pa GB1 doon eh, sa kaliwa. So dito may car wash.
naman ganun sobrang maaraw. Kaya siguro nakapaglakad din ako. Ang ganda ng architecture. Kumagana, diba? Iba talaga yung pakiramdam na may bagong bahay. Diba? Ganda. Yan, tingin tayo sa kabila. Tatawid tayo. Yun. So, yan. So, itong park. Naabutan ko din to eh. Ito naabutan ko meron ng LED. 2023 siguro yun. It's 2023. Gabi nun. Tapos, pagdaan ko may solar na. Tatawid tayo muna. Tingin tayo ng pagkain. Yan, tingin tayo. Naku, may pansit. Tabi-tabi po. May pansit kasi dyan. Yeah. May pansit pa kayo? Magkano yung ganyan? Magkano yung mami? Mami. Hindi, wag mamaya. Pag ano ang balik ko. Kasi, oo nga eh. Dati nagpapansit ako dito eh. Sige, thank you. Ay, teka. Pakita ko na lang din. Ayan. Dati dito kasi so pwede na ano. Okay. Ito medyo sementado na dito pala. Kalakat. Kuya, pwede magtanong, galing Mercury hanggang dito magkano? 30, isa? Wala kasabay, wala may kasabay. Isa lang. Special 30. Okay. Hanggang saan kayo umaabot? Na, kunyari, doon? Hanggang dito? Doon hindi na kayo maabot? Magkano pag, kunyari, yun doon, yung dulo daan, tapos kakanan ng onte? Dulo, tapos kanan. Ano hindi sila kapila? Depende. Dito hindi kayo masyado. Bihira. Kapila kasi rito eh. Oo. Hindi pwede ako kumikap dito. Ay, hindi, tanong ko lang naman siya. Pero kung galing ang PID, direct galing kayo dun sa Mercury. Mercury ha, tapos nagpakatid hanggang doon. 60? Okay, sige, salamat. Yan, atoda kasi yun eh. So galing Mercury, papunta ng T-section doon. Is, yan, babalik na siya pababa. 60 pesos. Dahil kuripot ako, naglalakad ako. Ito pala yun. So, ito pala yung Congressman Jojo headquarters. Ito, na yun. Ayun siya. Yun. So, Divine Mercy. Ayun, headquarters. Okay. Yun pala. Alright. May aso, iwas tayo. So may technical skills development, whatever. 3MC building. Lupit, no? Nakakapatayo sila. 6 doors, commercial unit. Diba? Talaga magmayaman. Ayan, dito buo na siya. Buo na. Okay, hindi nga binuudon. Bagay, nagawa pa lang naman.
So ngayon alam na natin yung office ni Congressman. Kasa tayo. Kasa gamot. Nice. Nakapagawa na. Kahoy. Nice. Okay. Summer burger. Pharmacy, laundry, men's pharmacy. Dito ba? Kambingan, sarado. Daming aso. Ito. Diego's Resto Bar. Kapag meron talagang building. Nagas mo yung aso. Paring Diego's Events Play Sports Bar, KTV Bar, and Resto Bar. Brunch. Okay. Magkano? Okay, may brunch buffet oh. Every Saturday and Sunday. Okay. Only samgyeopsal. Okay. Ang hirap naman tumawid na eh. Gusto ko yung brunch buffet. Brunch buffet. Sarado pa. Sky, kita yung mga mountains. Kasi may fog ng konti dyan. So right now, nakakaramdam na ako siya pero pagod. It's good for me. Oo, diba? Ganda siya sa paningin. May greenery. Maraming mga ano dito eh, mufflers, aluminum services, Edong Stopsy. Kaya pala may kainan dito. Edong Stopsy. Maraming kumakain. Siguro masarap. Dami kumakain. Gutom sila. Edong Stopsy. Hindi mainit. Pero okay maglakad kasi hindi nakakapasok. Pero ngayon napapagod na ako. Nakaramdam na ako na naririnig mo yung truck na
paahon na to eh. Ang dami dito eh. May batil pa to. Special 80, Mega 100, Super Special 90. So, may griller sila dito. Super nice. Nice. Lapit na tayo. Magtipang kembot. Oh, yung ano. Parang meron ako sinulatan ng pangalan ko dito dati. Nung, ewan kung saan yun. Kaya hindi ko kaya. Nahirap palang tignan. Hanapin. Okay. Nandito tayo pa. GB1 yan. Pa Timberland. At wala akong plan pumunta ng Timberland. Gusto ko lang ma-experience ulit yung nalakaran ko to. Yan. Kung marunong ka kasi, pwede ka huminto. Kasi kakanan yan mga yan eh. Diba, padaanin mo muna. Ayan. Tama dito yung sementado. Ito. Ito yung old ano parang. Kalsada niya. So, pa-parking tayo dyan. Nalimutan ko tawag dito sa paahon na yan eh. Shotgun, ayan, shotgun. So, dito, uy, mahangin. Dahil maraming puno. Ayan, mahangin. Ayan, dito may mga kainan. Kainan. Sabi ko sinabi mo ba kay papa mo? Mami. Mami rice. Mga nagbibenta. Mga pala din na lang water tumbler. So, ayan. Okay. Ito na pala yung magiging mga kainan dito. Uy! Ito ka dun? 7.4 kilometers. Ano yun? Morning group. Divine Mercy. So, meron dito unlimited breakfast 6 to 10 every Friday, Saturday, 14 times. Ay, ule, kutsara. Ito pa dun, 7.4 shotgun. UPD
intersection kanina pagka nasa 37 minutes na. So, mabagal kasi ako. Ang dami kumakain ng sarap siguro. Kasi ang dami kumakain. Just Paris. Yan ang pangalan. Just Paris. Ayan tayo. Just Paris. Ang dami kumakain. Dati dito ako dun sa taas panahon ko takbo pag nagdi-distress ako. Yung mga nagtitinda, diba? Diba? Mga may pera, tapos may kotse, tapos pwesto lang sila, benta sila ng pagkain, benta sila mga damit. Malapad kalsada pa dito pababa. So di ba yung coffee shop siguro yun. Kung gusto pahinga tayo after. Dito lang tayo sa Bikers Cafe. Chicharon Bulacan 34120. Di ba dami nagbibenta? Tapos may kotse ka dito, park ka, benta ka. Tapos maraming ano dito eh, maraming, oh yun, may buko, diba? Diba iniwan pa yung buko? Oh, wow, gotok mahal. Naka lang. Ito nang sinyalis ko. Teka, bababa tayo mamaya. Ayun pa lang, gotok. Wow, ito. Okay. Kakain tayo. Nice. Gotok ba? Siyempre, nagugotok ka na ito sa taas. So, baba tayo ulit dyan. Oh, yes. Ito lang tayong Bikers Cafe. Ay, may lugaw sa Gotokwaran. Hanggang dyan tayo. Ayoko na umakyat. Dati dito ako nagpa-practice mag-drive. So, success tayo. Nagpunta tayo ng hanggang Bikers Cafe. 41 minutes.